Hello po, ako po si Lester at ngayon po ay magluluto naman po tayo ng garlic butter shrimp with honey. At ito po ang ating mga ingredients. At ito naman po ang aking gagamitin, shrimp, nilinis ko na po. At maglalagay po ako ng 7-Up sa kasirola. 1 litro po ang ilalagay po natin. At hiwain po natin ang ating mga rekado, luya, sibuyas, hiwain ko lang po siya ng malalaki. At isunod po natin ang tanglad. Durug-durugin po natin. At sa gayon ay magkalasa. Talagang lalabas po ang kanyang aroma. Yan, iwain po natin maliit. At pagkahiwa po ng ating mga ingredients, ilagay po natin sa kaserola na may 7-Up. Yan, papuyan ko na po at nailagay ko na po ang ating mga ingredients. Nilagyan ko ng paminta at garlic powder. Yan. Tatakpan po natin mamaya at antayin po natin siyang kumulo. Pakuluin po natin siyang mabuti para sa gayon yung mga lasa ng mga ingredients ay may iwan po sa 7-Up. Yan, kulong-kulong na po. At ilalagay na po natin ang ating shrimp. Nagtataka po kayo at marami, 3 kilo po ito. At marami po tayong pagkainin ngayon. Takpan po natin at ayan po natin siya maluto. Huwag po natin siyang masyadong i-overcook ang shrimp. Yan. Nalilaw-nilaw na po. At binudburan ko po siya ng konting asin. Rock salt po ang ginamit ko. Yan. Takpan po natin pakulan po natin na mga kahit 2 minuto lang. Yan, okay na po. At pwede na po nating patayin. At tatanggalin po natin ang kanyang pinagpakuluan. Ayan. Makikita po natin siya na buong buo pa po ang ating mga shrimp. At tanggalin po natin ang mga ingredients na yung lemongrass, luya. Piliin po natin, tatanggalin po natin. Ayan. Ayan, natanggal na po. At pagpapainit po naman tayo sa palayok ng butter. Tunawin po natin yung butter. Ayan, tunaw na po. At pwede na po natin ilagay ang ating bawang. Maraming bawang. Ayan. Maraming bawang, mas masarap. Ayan po. At yung natira po ay itutusted ko po yon. At yun po ang ibabaw po natin mamaya. Antayin lang po natin mag golden brown ang ating bawang.
maglalagay ang golden brown na po at pwede na po natin ilagay ang ating ketchup. Napakadali pong lutuin ito. Ayan. At sunod na po natin ang honey. Ayan po. At halu-haluin po natin. At magdadagdag po ako ng paminta at saka garlic powder. Ayan, haluin po natin. Hintayin po natin siyang kumulo konti. Ayan. Yan, kumukulo na po at pwede na po natin ilagay ang ating shrimp. Ayan. Nakakagutom. Mahirap paluin. Tatapon. Ito, gawin natin. Okay. Dahan-dahan, baga matapon. Yan po. At pwede po natin lagyan ng scallion or onion leeks. Ayan. At haluin po natin muli. Balik-balik ta rin po natin yan. Ingat-ingat lang, baka matapon. Ayan, ayan. Uy, perfect. Walang tapon. Yan, pwede na po nating patayin ang ating kalan. Yan, okay na po ang ating garlic butter shrimp with honey. Yan po. At maglalagay na po tayo sa lagayan at pwede na po nating kainin. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-subscribe na lang po at pakipindot na lang po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga putahing lulutuin pa. Salamat po. God bless.